Dear Dodong Bibo, magandang araw sa iyo. May itatanong lang sana ako sa iyo. Alam ko na hindi ko to problema pero gusto ko lang po malaman kung ano ang magiging advice mo kung sina Bea, Gerald at Julia ay magpapa-advise sa iyo. To the Kabibu sender, maraming salamat sa email mo pero is this for real? Di ko to inaasahan na email pero since nagtatanong ka, pwede ko naman to sasagutin kung sakali man magpadala sila ng sulat kahit imposible. Anyway, the first name you stated was Bea. I hope this is Bea Alonzo you're referring to kasi wala namang apelyido nakasulat sa email mo. So, inassume ko na lang na sila to. Hot issue kasi to ngayon, so malamang sila itong sinasabi mo. Anyway, let us just focus on facts kung ano yung naglabasan sa social media. Let us just stick to it kasi yun lang naman ang facts na pinaghahawakan natin. Let's just try to be objective of everything kasi mahirap na maging subjective tayo na hindi naman natin alam talaga ang buong kwento or hindi natin sila personal na kakilala. So for Bea, ang masasabi ko lang is, tagapin mo na lang na wala na kayo ni Gerald. Huwag mo nang hahanapin yung closure as suggested by many kasi ang tao naman, iba-iba kasi yan silang way of handling relationships. May iba na nag-closure pa para maka-move on, pero meron namang iba na hindi na kailangan ng closure kasi para sa kanila, kung ano man yung pinag-awayan nila, sapat na dahilan na tapos ng relasyon nila and start na mag-move on. Siguro ganun si Gerald. Huwag na lang natin i-force siya na bigyan ka pa ng closure. Kung magbibigay man siya in the future, then good. Pero kung hindi, hayaan mo na. Based sa statement ni Gerald na you are hurting each other na, siguro ayaw na niya makipag-usap kasi umiiwas na siya na magkasakitan pa kayo. Yung sabi mo na he just stopped talking to you, siguro yun na yung sign na binigay niya sa'yo na tapos na kayo kasi pag may pag-asa pa kayong dalawa or kung gustuhin niyang magkaayos kayo, maghanap siya ng way to fix your relationship up. So ngayon na naglabas ng statement si Julia regarding of the matter, hayaan mo na yan. Better na wag ka nang sumagot para hindi mag-blow out of proportion pa yung issue. Besides, wala ka namang ginawang masama. Yung ginawa mong pag-like sa pictures, it was a normal reaction to a woman who is hurting. Walang masama doon. For me, it was not bullying as what Julia said on her post. For me, it was just sarcasm na you liked something that hurts you. Diba, ba't mo ilalike ang something na nagpapasakit sa'yo? You liked it because you were just being sarcastic. It was a normal reaction to a hurting person. Ang may kasalanan talaga are the netizens kasi bakit binigyan pa nila ng ibang meaning or malice yung post mo? Sila yung nag-blow out of proportion sa issue, hindi ikaw. Wala kang dapat ika-guilty if in case you are feeling guilty ukol sa nangyayari ngayon na naging malaking issue na at may nasasaktan na ibang tao. For me, wala kang mali. Normal lang yung reaction mo towards what you saw sa posts and liked it. At wala kang dapat ika-guilty. So right now, since sabi ni Gerald na medyo matagal na kayong walang communication, move on na lang. But if you want closure, you may privately message Gerald para magkausap kayo to clear things up. Yun lang. Huwag mo nang ipaalam sa social media kung ano man ang next move mo para wala nang gulo at wala nang masasaktan kasi kahit gaano pa ka-clean ang intention mo, hahanapan niya ng butas ng mga netizens para pagpiyastahan sa madlang people. And lastly, try to slowly move on na lang. Cutting your hair is the start of that. And by the way, you look great on it. To Gerald, well, ano ba ma-advise ko? Ano lang,
I know nagpakalalaki ka lang kasi sino ba naman hindi ma-attract sa mga magagandang babae, di ba? Many people would say na you are playboy and you are just playing with them. I can't say that you are that kind of person kasi hindi naman kita kakilala ng personal. Maybe you are just looking for someone na you want or you can spend the rest of your life with. Maybe you are still in search of that special someone. Well, normal naman kasi yan. Ginagawa naman natin yan lahat. Kasi sino ba naman ang may gusto na mag-settle na lang to someone kahit alam natin na di natin makikita ang sarili natin sa kanila in the future, di ba? The difference between you and the regular people is, artista ka. Ika nga, public figure ka. Merong mga expectation yung mga tao sa'yo, especially yung fans mo kasi inidulo ka nila. Well, it is a known fact na kung tinitingilaan ka ng mga tao, they're expecting na you would live a clean and saintly, quote-unquote, life. Kasi nga, may iba dyan na pupurihin ka na parang santo kasi idolo ka nila. Para sa akin, wala namang masama sa ginawa mo. Normal or regular person does the same thing. Pero, advice ko lang siguro na sa susunod, kasi artista ka, public figure, careful ka na sa mga next moves mo kasi you know naman kung maka-blow out of proportion ng issue ang netizens, parang end of the world na bukas. I know na nasasaktan ka sa mga naglabasa ng mga issue, sa mga memes, sa mga below the belt comments, pero wag mo nang pansinin. Latest statement mo nga na nabasa ko, you said, di mo alam na kasama pala sila sa relationship mo. Well, ang tao naman kasi nowadays, with the social media world, makisawsaw yan sila ng makisawsaw to gain approval sa mga opinions nila. Kasi nga, likes and other reactions in social media are so powerful nowadays. It what defines people. Well, to some. It will make them powerful kung influencer sila. Ika nga. Alam mo naman ang tao o how sa power. So advice ko lang, huwag ka nang magpa-influence kung ano man yung mga nababasa mo. Just leave them. Brush it off. Mawawala din yan. Just laugh it off kasi hindi naman kanila kakilala ng personal. You know yourself better. At kung ano man ang gusot ngayon sa mga relasyon mo sa mga tao, ayusin mo na lang silently. Kung may dapat ka ayusin kay Bea, ayusin mo na. Kung di mo pa kaya, may right time yan. Basta just brush it off kung ano man yung mga naglabasan ng mga bad comments na galing sa mga tao. Mawawala rin yan, believe me. Ang daming issue sa mundo na nabaon na sa limot kasi di na pinapansin. Kung si Julia ang nagpapasaya sa iyo ngayon, then masaya ako para sa iyo. Sinabi mo na matagal na kayong wala ni Bea before kayo ni Julia, kung meron man kayong relasyon ha, then yun ang paghahawakan ko na fact na sa sitwasyon mo. Di ko alam kung totoo yan or hindi, pero kasi yan ang nilabas mo na statement, di yan ang paniniwalaan ko. So, continue being happy kung sino man ang nagpapahappy sa'yo and take care kung sino man ang maging bago mong karelasyon. To Julia. Okay, based sa statement mo na nilabas mo few days ago, I know nasaktan ka sa mga nangyayari. Well, normal lang naman yung reaction mo towards what's happening. Sa nakikita ko lang, you base your hurt and eventually posted that statement sa mga naglabasa ng mga comments ng mga netizens. Grabe kasi naman yung mga comments ng mga netizens at ginawan pa ng mga articles sa online journals. They may, then may pa-heading pa sa mga articles na talagang mag-aapoy ka sa galit kung ikaw ang topic. Well, Julia, normal na yan ngayon. And the key is kung paano mo siya i-handle gracefully. Kung yung ika nga na kahit nasasaktan ka na, you will face it calmly pa rin. Well, based sa nilabas mo na statement sa post mo, alam ko na galit ka na at nasasaktan.
It was only a normal reaction. Most of the people ngayon, if not all, sa social media na naglalabas ng sama ng loob. Pero alam mo, may mali dun eh. Meron tayong sinasabi na stop posting your personal problems on social media because your problems will not be solved by social attention. Alam mo, talagang unintentional yung ginawa ni Bea. Di niya yun ginawa para ibuli ka ng mga netizen. Nasaktan ng si Bea sa nakita niya at yun ang reaction niya. Normal reaction lang yun, di ba? Malamang yun din ang reaction mo kung ikaw ang nasa shoes niya. For me, talagang walang intention si Bea na awayin ka kasi ang may problema is her and Gerald. Siguro nadala ka lang o nadala ka sa mga nababasa mong comments, articles, and memes, and dyan ang galing ang hurt at galit mo towards kay Bea, kaya nasabi mo yung kung ano man ang nasabi mo sa post mo. The only thing para ma-stop ang mga hateful posts is not to make pansin na lang. Leave them na pagpiestahan nila kung ano man yung nangyayari sa inyo. Malamang most of them ay nagpapansin lang. Alam mo naman ang mga tao ngayon o how sa pansin. Gagawa ng mga comments para mapansin ng ibang tao to gain approval kung ano man ang opinion nila sa mga bagay-bagay. Alam ko na masakit na yung ibang comments, pero meron namang ding iba na positive. So focus ka na lang doon sa positive and be happy. You don't own your happiness to anyone. You cannot let anyone or everyone pour happiness on you. Happiness is a choice and always make that choice. I know na alam mo na nasaktan mo si Bea sa post mo kasi you drag her name on it. So I think it is only proper to apologize to her. Huwag mo na lang siguro i-public. Try to reach out to her and apologize. Huwag mo nang ipaalam pa sa buong mundo kasi kahit gaano pa kaganda ang gestures mo, hahanapan yan ng mali ng mga netizens. To stop the hate posts ng mga netizens, huwag ka na lang mag-post tungkol sa issue. Then siguro dahil close kayo ni Gerald, you may try to convince him siguro na to talk to Bea para maghilom din kung ano man ang sakit na nararamdaman ni Bea ngayon. Sabi mo rin na matagal na kayong hiwalay ni ni Joshua, so walang third party na nangyayari. Then yan ang paniniwalaan ko. So kung yun man ang totoong nangyayari, edi walang mali na nakipag-close ka kay Gerald. Sino ba naman ang ayaw kay Gerald, di ba? Macho na, gwapo pa. Anyway, just be happy, and kung meron ka mang nasaktan ng mga tao, apologize to them. Reach out to them and make it a private matter. Di na kailangan malaman pa ng madlang people. So yun lang. At God bless sa inyong tatlo. So, sa lahat ng mga kabibo dyan, kung pinakinggan nyo ito, salamat. At mag-enjoy lang tayo sa channel na ito, okay? Peace out!